Ay, salamat. Shout out, everyone. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Pasok lang po kayo. Sabi kaya, Merkulis siya ako, dati na sinunod ako sa sir. Yo? Punta raw siya. Oo, wala ka na ako bila. Sabi kaya sa bago ko da. Sabi kaya, Merkulis. Kaya tranquilo sa isip ko. Kulang. Ayan, good morning mga lalas. Pasok lang kayo sa aking live. Kumusta po ang lahat? Ayan, pasok lang kayo mga love sa aking live dyan mga lalab. Magkamustahan po tayo. Kung ang bukas mulat ng aking mata. Ayan mga lalab, kumusta? Ayan. Comment lang kayo dyan mga lalab sa baba.
Sir Bernie, good morning po. Tamsakdan mauna pogi. Ayan. Sir Bernie, good morning. Salamat po sa patamsak. Salamat, salamat. Ang bully ni Pogi giatay ang puti. Ayan. Sir Bernie, nasa bahay mo ako. Watching po, Sir Bernie. Ma'am DC Idulan, good morning po. Tamsak ko. Salamat po. Kumusta na po, Ma'am Daisy? Ayan. Naku, makikita mo ang bully ko dyan, uy. Giatay. Saan ba to sa hotel? May kasama ka dito? Nasa hotel ata si Sir Bernie. May kasama. Ma'am Daisy, salamat. Ma'am Daisy, ganun pa rin ba yung live mo? Alas 6? Hapunan muna tayo. Sir Bernie, yung hapunan mo. Sarap naman itong bangus. Yung, ano ba to, may bawang. Katakot naman to. KK Travel and Education Vlog. Good evening. I miss you, my friend. I miss you to my friend. How are you? KK Travel and Educational Vlog. How are you, my friend? Long time. Sa Balay Gani yan. Wow. Ang ganda pala ng bahay mo, Sir Bernie. Sana all. Ang ganda ng ano mo lang, washroom. Parang hotel. Ganda pala ng ano ni Sir Bernie. Ang daming ano ah. Ang dami mong computer. Sa bahay mo rin ba to? Naalala ko dati nung nasa abroad pa ako, ganito yung gamit ko nun eh. Yung maraming computer. Yayamanin. Daming computer na Sir Bernie. Ayan. Yes, been a long time. How are you doing? I am good. Yeah, long time I didn't go live. Because no, always, caring my baby. Tamad mag, kuskus ng bully, uy, agoy. Nag-play ang mga WH niyan. Kaya pala, wonder why.
Because KK Travel, I have now one baby. Ma'am Luhu Vlog, shout out po, good morning. Okay, okay, hi. Ma'am Luhu Vlog, ayan. Balik na naman tayo sa pagla-live. Mahabang siguro mga 2 taon na kung di nag-live. Buti na lang yung aking YT channel, hindi naman siya nawala, nandito pa rin. Kahit di ako ganong updated. Oh wow, cute, how sweet, I love babies. Oo, maganda yan. Balik na naman tayo. Matagal akong nag-stop. Grabe, bagsak na yung WH. Panay email na si YT na mag back to daw live. Kaya back to live tayo mga lalab kahit walang nanonood. Kahit isa, dalawa lang. Kasi mga lalab, alam nyo, pag matagal na kayong hindi nakakapag-live, yung mga followers nyo, yung mga viewers nyo, nagkawalaan din. Kasi hindi na kayo updated. At least money pa. Kaya nga Ma'am Luhu Vlog, at least money pa rin. Hindi pa rin natanggal yung pagka-money natin kahit hindi updated. Pero sa totoo lang, Ma'am Luhu Vlogs, monetize na ako sa Facebook ko kaso lang sobrang higpit. Alam niyo ba yun? Parang nag-focus ako sa YT ko. Hindi man tayo nakakasweldo doon. Sobrang mahigpit, puro na lang B. Konting kimbot mo lang magkakaroon ka ng violation. Mga lalab, tamsakan natin mga lalab si Ma'am Luhu Vlogs. Upcoming, patamsak. Upcoming live mo to, madam. Ayan, tamsakan natin. Buti nga muni pa rin kahit di tayo nakaka-live. Kalain mo 2 taon. Tagal-tagal. Ito si Ma'am Luhu Vlog, ang dami na ng followers, nasa 30,000 na. Ang laki na ng followers niya. Tamsak. Mas maganda YouTube. Kaya nga po Ma'am Luhu Vlog, mas maganda talaga ang YouTube. Na-monetize naman ako doon sa page ko pero dati may ads na yon, yung in-stream ads ko. Pero nung nakaraang buwan, mga May 5 yung last na may ads tapos wala na. Iwan ko. Palagi may bagong update si Facebook. Ang gulo-gulo. Ngayon, yung hindi pa mga monetize, yun na yung may mga ads. Pero yung mga monetize na, lalo page ang gamit, nawalan ng ads. Katulad sa akin, nawalan ng ads. Kaya parang nakakatamad mag-upload doon. Hindi nga ako nagla-live. Parang divisoria, gulo. Kaya nga, ang gulo-gulo. Wala siyang isang permanent na desisyon. Wala siyang permanenteng desisyon. Palaging merong bagong update. Minsan maganda, minsan pangit. Pero dito sa YouTube, number 1, di nagbabago ang rules. Kung ano yung rules noon, ganun pa din. Palaging may bagong update. Nung nakaraan, nag-live naman ako sa page ko. Akalain mo 2 beses ako nag-live, palaging vlog content. Dinidelete ko na lang. Lagi na lang violation. Buti pa dito sa YouTube. Basta updated ka lang mag-live, upload ng video, walang magiging problema. Kailan ba to yung July 1, 9 p.m. Mamayang gabi pa. Parang nakakatamad. Dami ko nang upload. Tuwad-tuwad na ako din kakasayaw doon sa kaka-reels ko, OMG. Buti pa dito sa YT, nung June, nag-upload lang ako ng mga video, kahit pa paano may nanonood pa rin. Akalain nyo yun, meron agad akong $1, pero dyan sa
Facebook. Tagal-tagal na, uy. Hindi pa nakaka $1. Ewan. Punta ka sa live ko, para makuha ka ng guest. Ah, Japanese kasi iba naman time natin. Kuha ka ng guest sa live ko. Mamaya alas 9 yun, no? Alas 9 ng gabi yung live mo. Dati pa rin ba yun, Ma'am Luho Vlogs? Matagal ko kasing hindi nag-live eh. Kasi dami mo sigurong viewers kasi kalain mo nasa 30,000 na yung followers mo. Karamihan ng mo ng viewers mo mga ibang lahi, di ba? Yan. Napakasipag mo kasi Ma'am Lo Vlog mag-live sa YT. Yung iba kasi daming time naman sa YT kasi walang single na hindi nagpalit. Ganun pa rin pala. Minsan kasi yung anak ko makulit. O, tingnan mo. Ayan, madam mo. Tulog pa siya. O, ayan. Ayan, papakita ko, madam mo. Ayan o. Tulog. Kaya sinasamantala ko yung pag-live. Kasi pag nagising na naman, ayun siya, madam mo. Tulog pa. Habang tulog pa siya mag-live, kahit maka 1 hour lang ako, at least may papasok na WH. Malalabtamsakan natin si Ma'am, Low Vlog. Introducing today's shrimp tank, everyone. Japanese friend, how are you? Thank you for coming. Yan, mga lalabtamsakan natin si Ninang Lo. Nagalaw-galaw siya kasi naiingayan. Tamsakan natin, tamsakan mga lalab. Japanese friend, shout out. Ayan, KK Travel Educational Vlog. Thank you so much, my friend. Wow. Kakaiba tong, may ganito palang shrimp. Para siyang may pula-pula. Totoo pala to, no? Dito pwedeng kainin. This one is not allowed to cook or eat. My friend Japanese. Shrimp, tingnan nyo. Napakagandang shrimp naman nito. I love it. Gandang shrimp mga lalabo. Videoan ko nga siya mga lalab. Napakaganda niya. Anong bukas? Mga lalab, tamsakan natin mga lalab. Sininang lo mga lalabs. Ayan, 9 p.m. yung kanyang line. 9 p.m. Ang bukas, mulat ng aking mata, may mata.
Missing Kids Vlog, good morning Tusok Danho. Shout out po Ma'am. Missing Kids Vlog, good morning. Good morning Madam, shout out Ma'am Missing Kids. Bigyan po kita ng jacket, Madam. Missing Kids, Tusok Dan. Salamat po sa patusok. Yan, bigyan po kita ng moderator. Tingnan ko rin kung nakakonect na ako sa iyo. Wait lang. Ayan, may moderator ka na po, Ma'am Missing Kids Vlog. Salamat po sa patusok. Ayan, puntahan ko sa bahay mo. Go to channel. Dati pala kung dikit sa iyo. Sarap ng salted peanut. Yan, madam mo. Missing Kids Vlog. Ang pipiliin ko, hanap ng bumbero. Wow, sarap naman ng almond. Watching po Ma'am Missing Kids. Ayan. Almond. Tamsak sa upcoming. Anong oras ba to? 4:55 AM. Madaling araw. Watching my friend. Oh. Still forever again. Shout out sa inyong lahat dyan mga lalag. Shout out. Ayan, nagising na yung anak ko mga lalag.
Hamsakan Gaming USA, shoutout po. Good morning friend. How are you? Hamsakan, ayan. Hamsakan, my friend. Thank you for coming. I'm going to watch your video, okay? Hamsakan. Watching friend. Playlist. Da, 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 da. Watching friend. Hamsakan. Watching ano Hamsakan.
Ayan, salamat sa 1,000,000 and 5 thumbs up mga lalag. Maraming salamat po. Ayan, salamat sa 2,000,000 watching po. Shout out sa inyo dyan mga lalabs. Ayan. Engage tayo mga labs sa mga pumasok dyan. Ayan, salamat. Salamat po sa 2,000,000 dyan mga lalab. Comment down below ko lang kayo dyan mga lalab para mabisita ko ang inyong bahay. Million watching shop, shout out.
Salamat po sa nakasupport dyan mga lalab. God bless, God bless. Okay ko. Ang liig. Labi. Ano yung mga dananda ko mga lab, tingnan nyo. Nakakagutom naman itong pinapanood ko. Sinigang na baka. Wow. Nakakagutom. Okay, sarap pagmasdan. Kahit pa paano mga lalab, meron nag-i-stay kahit isa dalawa. Hindi naman tayo mga lalab nasisiro sa views. Guys, may magic ang sa mama ko natin.
Ay, nak. Sura. Yan, salamat sa nanonood dyan. 2 million watching. Thank you so much.
nila, baby. Talaga na. Ayan, salamat po sa nanonood dyan. Kahit di ako nainik mga lalo. Tadadang, tadidadadang. Ay, uulan na naman. Ayan. Ay, uulan na naman. Ayan. Ay, uulan na naman. Ayan. Hello! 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 Hello!
Saliram Gamer shout out. How are you, friend Saliram? Thank you, thank you. How are you, friend? Ayan, thank you, Saliram Gamer.